Magandang araw mga kapatid, ako nga pala si Boss Lucio, ang inyong stream coach at nagbabalik na naman tayo dito sa Tier 1 Insider para sa bagong streaming tutorial. So yun mga kapatid, special tong episode na to dahil for sure, kilalanan nyo naman itong nasa tabi ko at hihingi tayo sa kanya ng truly top tier streaming tips. Ghost Striker, pwede ka ba namin ma-interview? Sige boss. Ghost Striker, meron lang kaming tanong. Tama ba? Meron kang tanong. Anong tanong mo? So Ghost Striker, hihingi lang kami sa'yo ng truly top tier streaming tips. So, paano mo ba mapapastay ang mga viewers sa iyong live stream? Paano mo mapapastay? Entertain mo sila, dapat maging masaya yung stream mo, tapos siyempre may pag-interact ka rin sa kanila. And then, gusto mo, magbigay ka ng konting giveaways para paano. Merong malupit na content na pasok dun sa mga panlasa na para di sila. So next question natin, ano yung mga pwede natin gawing pakulo para mas maging entertaining yung aming content? Depende yan sa panlasa mo at sa karakter mo. Kung anong gusto mo. Dapat yan, mag-iimbento ka ng sarili mong katauhan or another katauhan. Tingin mo, hanapin ng mga tao. Kaya, ang pakulo na dapat mong gawin ay unique. Yung wala pang kagaya. Kasi pag may kagaya na, medyo mahirap lang. Pero kung meron ng kagaya, improve mo na lang. Next question natin, bakit importante yung mga build ng community ng mga fans and supporters? Siyempre, wala sila kung wala ka pala, kung wala sila. Wala ka kung wala sila. So, importante talaga yun. Sila magpupunta, sila maglalagay sa'yo kung saan mo gustong umakyat sa langit ba o hindi lang. Kung saan mo gustong umakyat na posisyon. Importante yun, sobra. Kasi sila ang magiging sandalan mo sa lahat ng laban mo. So next question natin, ano ba ang mga benefits sa pag-join ng isang agency katulad ng Tier 1 and Amplify? Pag nag-join kasi ng agency, unang-una meron ka ng protection sa mga, alam mo na, yung mga manlulokong nangihingi ng oras mo para gumawa ng deal. And then syempre, meron ka rin supportang makukuha, kagaya ng, syempre, streaming support at financial support. Ayan, streaming support, tsaka magkakaroon ka rin ng ng mga another idea na maaari lang itulong sa'yo. At isa pa, meron ka lang makakasama. So next question natin, ano po ang benefits sa pakikipag-collab sa mga ibang streamers? Depende yan kung para saan ba yung collab nyo. Pero ang pinaka-benefits niyan is may kilala ng mga fans niya yung isang streamer na nakipag-collab. Kung mga fans mo, fans niya, maghahalo equals double-double. So last question natin, kapatid, paano ko maiiwasan maging toxic ang fans and community ko? Hindi mo na maiiwasan maging toxic dahil sa mundong ito, sa Pilipinas lang, maraming toxic. Pero gusto mo talagang umiwas, huwag ka mag-stream. Kasi toxic talaga. So yun mga kapatid natin, nakita naman natin yung mga truly top tier tips ni Ghost Striker. So yun mga kapatid, sana marami kayo natutunan sa binigay na tips atin ni Ghost Striker. Gusto ko lang din siyang pasalamatan sa binigay niyang time para dito sa ating episode. Basic. Yeah, thank you sa iyo Ghost Striker. Marami po. Garot sa mga nanonood dyan. Kasi yan lang po ito eh. Para sa mga nanonood dyan, like and follow nyo ang page ni Ghost Striker. Nag-follow nyo rin yung page ni Boss Lucio. Thank you, thank you. So yun mga kapatid, huwag nyo rin pong kalimutan i-like and follow ang aking YouTube channel. Just search Boss Lucio. And huwag nyo rin pong kalimutan ang YouTube channel ng Amplify and Tier 1 Entertainment. And huwag nyo rin pong kalimutan i-click ang maliit na bell para maging updated po kayo sa lahat ng bagong videos. And meron din po akong Facebook page kung saan po ako nagla-live mga kapatid natin. Just search Boss Lucio Gaming. So yun mga kapatid natin, abangan nyo rin ako sa susunod na Tier 1 Insider para makakuha ng mga bagong tips. Again mga kapatid, I'm Luis Garteves aka Boss Lucio. I'm your stream coach. So yun mga kapatid natin, happy streaming!